Ayun po kay Jingoy Estrada, hindi daw siya guilty. Niminsan daw ay hindi siya nagnakaw ng pera ng taong bayan. I am not guilty of anything. I did not steal any money. Yun lang. <laughs> Nasadla kayo sa ganyang kaso. Nakulong na kayo ng kung ilang taon. Tapos sasabihin nyo, I did not steal any money. Ay ano yun? May, may gumawa ng kwento para sa inyo para kayo ay siraan. Imposible naman, kuya. <laughs> Natatawa tuloy ang mga netizens. Pero wag ka. Yung mga ganitong kinasasangkutan ng mga politiko, eto yung, eto ay pabor sa kanila eh, kung tutuusin eh. Dahil napakadaling makabalik sa politika na mga katulad na ito nga na, na may mga kabulastugang ginawa, may mga anomalyang ginawa, nasangkot sa anumang, sa mga irregular, irregularidad. 'Di ba napakadaling makabalik sa gobyerno. Napakadaling makabalik sa kanilang pwesto bilang senador man 'yan o kung anumang pwesto. Pero 'yun nga, sabi ng mga netizens, uh, pagdating sa issue ng pagnanakaw, wala po talagang umaamin diyan. Lalo na po itong mga politiko. Wala pa ata sa history ng mga naakusahan na sangkot sa pagnanakaw ang umamin. Kahit siguro yung mga pagpatay, meron ng mga umamin. ba diba? at, at, kung ano pang ibang kaso, kung ano pang o iba pang krimen. Pero yung pagnanakaw, nakikita natin, wala talagang direktang umaamin. Sabi nga, may magnanakaw bang umaamin sa ginawa niyang kasalanan? Natural, wala. So ayan, nagulat din daw etong si, si Jingo Estrada. Okay. Dahil nga, ang kaso niya ay plunder. Na-clear siya, nagdusa siya ng kung ilang taon din sa kulungan, abay halos isang dekada na tumatakbo itong kasong ito. At hindi daw niya alam na meron papalas siyang kaso na bribery. Direct bribery and indirect bribery. So ayun, yun po ang kahaharapin niya ngayon dahil ito po ay 10 to 12 years na pagkakulong ang kaparusahan. At syempre, matatanggal ka bilang senador ang pagkakaalam ko rin po, hindi ka na makakaboto. Oh, mawawala na yung suffrage, yung right to vote na tinadawag. Mm. Kaya good luck. Senator Jingoy Estrada cleared of, of blunder but convicted of bribery. She faces 10 to 12 years in prison for one count of direct bribery and two counts of indirect bribery. Mm -hmm. Ay, kaya mo nga gawin itong mga ganitong bribery. Okay? So, simple na lang yung pagnanakaw, hindi ba? <laughs> All right. So ayan, balikulungan daw ay si Mr. Jingoy Estrada. Uh -huh. Idiniklara ng Sandigan Bayan 5th Division na not guilty sa kasong plunder. Malaking kaso ang plunder eh. Ang natin, eto'y walang bail. So yun nga, lusot siya diyan. Okay? Pero yun nga, um meron pang dalawang kaso. At Nahagulat na hindi daw niya alam. 'Yun kasi yung kanyang pahayag eh. Hindi daw niya alam itong kaso na ito. Okay, tingnan natin. Anong sabi niya? I am so surprised since based on the information sheet, there was no bribery, direct and indirect bribery filed in the information sheet. It is only a case of blunder and I have already uh, been acquitted. Yan, yan yung pahayag ni Estrada. Ang ibig daw sabihin ito, um, makukulong daw ba siya agad? Ito ba ay final na desisyon na dapat uh, ipatupad na nga yung kaparusahan? Ay abay mukhang hindi pa dahil pwede siyang mag-appeal. Pwede pa siyang umapila. Sabi nga niya, um, inutusan daw niya ang kanyang mga abogado to exhaust everything para nga maiapila itong kasong ito. So anong masasabi ng mga kababayan natin? Nako, good luck. Totoo naman ba? Diba? Totoo na ang kapal mukha ng mga mga politiko na ganito. Naandiyan pa rin sa pwesto. Eh abay sa ibang bansa yan, masangkot ka pa lang, hindi ko pa napapatunayan ay bababa ka na sa pwesto. Ito naman kasi mga kababayan natin na madalas kong sabihin na ang sisi talaga ay posibleng mas malaki sa mga butanting Pinoy. abay, hindi niyo po talaga o hindi rin po ba talaga kayo matututo kung sino ang dapat iluklok, kung sino ang dapat iboto at ibalik sa pwesto? Yung mga katulad talaga na ito, the likes of Bong Revilla at atong nga si Jingoy Estrada. Nako naman, sana matuto na po tayo, mga kababayan ko. Grabe, ano?